Good morning mga katodo, no? Pumutok na yung araw and today, Ninja 1000SX is going to Lipa Church. Alright! Woo! Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous, can't wait to... Ganda ng view guys, oh. Woo! So this is our second time na mailabas itong Ninja 1000SX. So medyo malayo-layo yung lugar. This is probably a new route or sight to see na nandito tayo papuntang Batangas. And this will be our first time din. Ako mismo, first time kong pumunta ng Lipa. Hindi pa ako nakakapunta ng Lipa. So, while we're heading there, please do enjoy the view. Napakaganda ng lugar na to. Yung scenery iba. Hindi tayo makakaharurot mga katodo kasi meron tayong taga-kurot today. So, hindi makakaharurot kasi may taga-kurot. Shoutout sa ating mga katodo dyan na mga taga-Batangas. Kung may mga taga-Batangas tayong subscribers, shoutout sa inyo guys. And comment down below kung saan kayo sa Batangas. Sabi Balete daw tayo mag-i-exit eh. Ito yung mahirap mga katodo. Wala tayong cellphone mount as of the moment. So medyo hirap tayo sa navigation. Honestly mga katodo, iba yung naibibigay talaga ng pagmumotor, no? Mapalaking bike man or mapa-underbone man, kapag ka talagang totoong mahal na mahal mo yung pagmumotor, eh iba yung fulfillment, iba yung saya. Marami ang mga hindi nakakaintindi kung ano yung throttle therapy. Pero ikaw na nanonood, alam mo yun sa sarili mo, kung mahal mo talaga ang pagmumotor, alam mo sa sarili mong kapag ka may problema ka, kapag ka gusto mo ng peace of mind, di ba? Kahit sabihin nila masalimuot ang daan, pero pag nakasampa ka na sa motorsiklo, iba na yung saya at ang nararamdaman mong fulfillment. Nawawala yung stress mo, feeling mo, napakapayapa ng mundo. Kasi ang pagmumotor, hindi lang yan for the purpose of para makapunta ka from point A to point B. Pero on the other hand, kapag ka motorcycle enthusiast ka talaga, isa siya sa nakakawala ng stress sa buhay. Isa siya sa short escape. Ika nga, kapag ka medyo naguguluminahan ka or naguguluhan ka, tapos bibigyan ka ng ganito kagandang tanawin, ang sarap sa pakiramdam. Tapos kasama mo pa mahal mo sa buhay habang ginagawa mo rin yung gusto mo. Di ba? Metropolitan Sebastian Cathedral. Bossing, saan papunta ang cathedral? Metropolitan Sebastian Cathedral.
Okay. Thank you po. Okay, thank you. Ito nga yun, bypass road. Alright, so mga katodo, tayo po ay pauwi na ngayon at napakasaya ng ating takbuhan. Napakaganda pa ng scenery papunta at pauwi. And just a short clip lang naman to, sharing with you a new experience para sa akin at itong sa ating Ninja 1000 SX. So guys, maraming salamat sa pagsubaybay. Alam ko walang masyadong heavy content kumbaga itong ating vlog ngayon. But naipasyal ko kayo sa isa sa pinakamagandang lugar dito sa Pilipinas, sa Batangas. Mga taga Batangas, shoutout sa inyo. Mag-comment ka kung taga Batangas ka and isa-shoutout natin yan. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo guys. And lagi ninyong tandaan na kapag ka nangangarap ka, sipagan mo, kilusin mo, at itodo mo. Peace out!